Pinaaresto na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang dating economic adviser ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Young at plano itong ikulong sa Bikutan Tagig imbis na sa Batasan Pambansa. Sa mosyon ni Antipolo Representative Romeo Acop na sinigundahan ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez Inaprubahan ni House Committee on Dangerous Drugs, Chairman Representative Robert A. Barbers, ang pagpapakontempt kay Yang dahil sa pagpatuloy na pagbaliwala sa imbitasyon ng komite. Inaprubahan din ng komite ang mosyon ni Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Paduano na ikulong si sa Bikutan City Jail sa Tagig sa loob ng isang buwan kapag naaresto na ito. Karaniwang ikinukulong sa batasang pambansa complex ang mga nakakontempt na resource persons dahil sa pagsisinungaling. Subalit nais ni Paduano na ikulong siyang sa Bikutan City Jail. Katulad ni San Simon Pampanga Mayor Abundio Punsalan Jr. na ipinakontempt dahil sa hindi pagsasabi ng katotohanan. We will ask the committee secretary to closely coordinate with the agencies involved in the implementation contempt. Annie Barbers. Pinababantayan din ng komite sa mga otoridad ang mga daungan at paliparan para maaresto sakaling bumalik o kaya umalis ng bansa si Yang. dahil sa ngayon. Ay walang ideya ang komite kung nasa labas o nasa loob ito ng bansa. Base sa hawak ng komite na Record of Travel ni Yang, umalis ito sa bansa noong May 12, 2024 at pumunta sa Dubai. Subalit, walang impormasyon kung nakabalik na ito sa bansa. Samantala, dumalo naman sa pagdinig si dating anti-narcotic cop Colonel Eduardo Asierto sa pamamagitan ng Zoom kung saan idiniin ito si Yang kasama ang isang Alan Lim ay mga drug lord sa bansa. Sinabi ni Asierto na patuloy siyang nagtatago dahil gusto umano siyang ipapatay ni Duterte dahil sa pagdiing kinayang at lim sa illegal drug trade sa bansa. Partikular na sa Davao kung saan naroon ang drug laboratory ng mga ito. Inapusahan din nito si na Duterte at Senator Bongo at Ronald Bato de la Rosa na protector umano niyang, Kaya hindi pinansin ang kanyang report ukol sa pagkakasangkot nito sa illegal na droga.